Yan ang trabaho ng katulong nito. Mamaya pa tayo mag-breakfast kasi lilinis muna ako, guys. Nakapapagod na. One million people in the house. My love, shout out. Linis muna tayo, guys. Linis. Oh, 2 million. Mag-hi kayo dyan, guys, para makikita ko na nandyan kayo. Sino nandyan? Punta na naman ako sa kabila. Punta naman ako. Yan. Punta ako sa kusina. Gawa muna ako ng kape. Magkaon kami kape. Mahaw. Huwag ka na mahaw. Hindi na ko mag-ano. Kape tayo.
6 million people in the house. Shout out kayo dyan. Kape tayo, kape. Ano ka, Lex? Pero upod ko, napamahaw man siya. Magkakape mo na ang katulong. Seven million people in the house. Shout out. Sarap kape ko. Namit mo siya. Pizza. Tulog doon. Mas may kilala ka doon. Five million people in the house. Kain tayo. Mainit ang kape ko. Mapuri ko makuha to sa health university. Huwag ko pa na nabasa. Gusto ko na ang bata makaano. Basta namang season 2. Maabot ang season 1 kung nalang taon niya na. Ay nabasa niya na kung ang season 1 kay sumutong na ayo niya season 2. Matthew Whittington, mega love shout out. Good morning. Hindi ko makikita. Matthew, hindi ko makikita live chat. Good morning. Hindi ako makikita. Ayan. There you go. I can give you a moderator jacket. Ayan. You're not a moderator, Matthew. Thank you so much for watching. Please, wait. I'll just drop your link here. Wala ba niya?
Wait, Matthew, I'm gonna drop your link here. See, there. Okay. Now I'm gonna pin your link. Okay. Tumutawag na ako. Wait. That's my link. Hey. Matthew, I'm in your channel right now. Five million people in the house. Shout out. Yeah. Puto to sa may gado. Six million people. Shout out. Kung 69 to, kung over, kung Wow. puto nagmahal.
Kung maupay mo ng bigat. Ano? Ang mga ano to lang, cereal ko to lang, yung pamakal. Subong 185, 180. Mahal na? Napaka, kay ano, damo lang nagsunod-sunod mo, hindi po. 5 million people in the house, so thank you. Ano ito? Ano pa ito? Tama na. Hulagan mo. Dapat yung hulagan talaga. Ano yan? Paa? Okay. Nautot pangyawa. Wala man naman yung lantaw sa YouTube. Hindi ko mo kilala. Basic ako, tayo ko dyan. Mga yawa. Oh, mga yawa. Wala daw may nakakilala sa kanya sa YouTube, kaya okay lang. Yan. 3 million people in the house. Shout out. Ha ha ha. Lapad ang pasang camera mo. Diri sa live ko, hindi ka makitaan, oh. Gamay, hindi ka makitaan, pero diri sa isa makita. You'll be safe here. Sarap ng coffee ko. Ito mo yung sa mga tres na. 3 million people in the house. Shout out, shout out. Ang Bolivar subdivision, Bacoor, Cavite, ano na sa ano? Cavite, Cavite. Cavite. Cavite, Ano? Lugar ni Bong Revilla. Bacoor, Yan man. Bonifacio. Meron kami? Bacoor, Hapay. Cavite, Bacoor, Hapay. Ito po, tagi na mo kung puti, makawato kabalo ko. Hapay lang, hapay lang. Cavite, Bacoor. 3 million people. Kape tayo.
tinamad. Tinamad nga bra. Tinamad na live. Sino? Tinamad na live. Ano wala ka ba may ginahimo sa live? Sino? Ano nga? Okay. Ano hindi ko mag, ang views na daw nagturutot lang sa 900 views na sa dayon. Ano na may ipadala na? Sa groceries ka naman bala. Gason lang. Ha? Groceries hapit. Ano? Kung may ara. Mga baligya bala. Kasulod bala yung luwas bayo. Hindi na pwede mo-order ito ang bamon na butangan sa ang rack bala sa mga to. Di ito siya pwede mo-order. Sa TikTok? May nakita ko sa Temo. May nag-subscribe ko sa Temo. Basta sabi. Temo Sa Quick. TikTok pumitaan. Pero kung ako ni siya i-anhon, niyara damo. Ang taon ka ba rin ba? Tapos na ako ng kape. Kunti na lang. Bye-bye. Thanks for watching. Hindi ako umabot ng half hour. Bye-bye.